Solomon, na anak ni David, na hari sa Israel, upang umalam ng karunungan at turo, upang bulayin ang mga salita ng pagkaunawa. Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Anak ko, dinggin mo ang turo ng iyong ama, at huwag mong pabayaan ang kautusan ng iyong ina. Karunungan ay humihiyaw na malakas sa lansangan, kaniyang inilalakas ang kaniyang tinig sa mga luwal na dako. Magsibalik kayo sa aking saway, narito aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo. Ngunit ang nakikinig sa akin ay tatahang tiwasay, at tatahimik na walang takot sa kasamaan. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kaniyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos. Huwag kang pabayaan ang kaawaan at katotohanan. Itali mo sa palibot ng iyong leeg. Ikintal mo sa iyong puso, sa gayo'y makakasumpong ka ng lingap at mabuting kaunawaan sa paningin ng Diyos at ng tao. Kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kaniyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan, at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Ang kaniyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan, at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Siya ay punong kahoy ng buhay sa mga nanghahawak sa kanya, at mapalad ang bawat isa na nangamamalagi sa kanya. Nilikha ng Panginoon ang lupa sa pamamagitan ng karunungan.
Itinatag niya ang langit sa pamamagitan ng kaunawaan. Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Mga kawikaan ni Salomon, ang alaala sa ganap ay pinagpapala. Hindi titiisin ng Panginoon na magutom ang kaluluwa ng matuwid. Mga pagpapala ay nangasa ulo ng matuwid. Ang bibig ng matuwid ay bukal ng kabuhayan at tinatakpan ng pag-ibig ang lahat ng pagsalangsa. Dagdag ang kapanglawan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaan ng mga kaarawan. Ang daan ng Panginoon ay katibayan sa matuwid. Pag-asa ng matuwid ay magiging kasayahan. Ang malubay na sagot ay nakapapawi ng puot, ngunit ang mabigat na salita ay humihila ng galit. Ang mga mata ay punong kahoy ng buhay. Maigi ang kaunti na may pagkatakot sa Panginoon kaysa malaking kayamanan na may kabagabagan. Maigi ang pagkain gulay na may pag-ibig kaysa matabang baka at may pagtataniman. Ang hain ng masama ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang dalangin ng matuwid ay kaniyang kaluguran. Malubay na sagot ay nakapapawi ng puot, ngunit ang mabigat na salita ay humihila ng galit. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa
ay humahanap ng kaalaman. Ang Panginoon ay malayo sa masama, Ngunit kaniyang dinidinig ang dalangin ng matuwid. sa pantas ay paitaas ang daan ng buhay, upang kaniyang mahiwalayan ang Sheol sa ibaba. Ang pagkatakot sa Panginoon ay turo ng karunungan. Ang mga paghahanda ng puso ay ukol sa tao, ngunit ang sagot ng dila ay mula sa Panginoon. Ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa harap ng kaniyang sariling mga mata. Ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa sa pamamagitan ng pagkatakot. Sa Panginoon ay humihiwalay ang mga tao sa kasamaan. Maigi ang kaunti na may katuwiran kaysa malalaking pakinabang na walang kaganapan. Pagkaigi nga na magtamo ng karunungan kaysa ginto, oo, magtamo ng kaunawaan ay maigi kaysa pumili ng pilak. Siyang nag-iingat sa salita ay makakasumpong ng mabuti, at ang nananalig sa Panginoon ay mapalad. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa, at ang iyong mga panukala ay matatatag. Ang puso ng tao ay kumakatha ng kaniyang lakad. Ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kaniyang mga hakbang. Ang pangalan ng Panginoon ay matibay na mog, tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas. Siyang makupad sa pagkagalit ay maigi kay sa makapangyarihan, at siyang nagpupuno sa kanyang diwa ay maigi kay sa sumasakop ng isang bayan. Ang ulong may uban ay putong ng kaluwalhatian, masusumpungan sa daan ng katuwiran. Bago ang karangalan
kaniyang lakad. Ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kaniyang mga hakbang. Ang pangalan ng Panginoon ay matibay na mog, tinatakbuhan ng matuwid at naliligtas. Ang kaunawaan ay bukal ng buhay sa nagtatamo. Mga maligayang salita ay parang pulot bukyutan, matamis sa kaluluwa at kagalingan sa mga buto. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. May kaibigan na mahigit kaysa isang kapatid. Pagka ang mga lakad ng tao ay nakapagpapalugod sa Panginoon, Kanyang tinitiwasay sa Kanyang pati ng Kaniyang mga kaaway. Ang Panginoon ang nagtutuwid ng Kaniyang mga hakbang. Ang mga ito ay mga kawikaan din ni Salomon, na isinalin ng mga tao ni Hezekias na hari sa Juda. Salitang sinalita sa kaukulan ay gaya ng mga mansanang ginto sa mga bilaong pilak. Kung ang iyong kaaway ay magutom, bigyan mo siya ng pagkain na makakain. At kung siya'y mauhaw, bigyan mo siya ng tubig na maiinom. Kung paano ang malamig na tubig sa uhaw na kaluluwa, gayon ang mga mabuting balita na mula sa malayong lupain. Sa pamamagitan ng pagpipigil ng loob ay napahihikayat ang Pangulo, at ang malumanay na dila ay bumabasag ng buto. Bukhin mo ang iyong bibig, humatol ka ng katuwiran, at mga siwa ka ng kahatulan sa dukha at mapagkailangan. Isang mabait na babae, sinong makakasumpong, sapagkat ang kaniyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga rubi. Ang lingap ay magdaraya, at ang kagandahan ay walang kabuluhan. Ngunit ang babae na natatakot sa Panginoon ay siya'y pupurihin. Bigyan ninyo siya ng bunga ng kaniyang mga kamay, at purihin siya ng kaniyang mga gawa sa mga pintuang bayan.
kaniyang asawa ay tumitiwala sa kanya, at siya'y hindi kukulangin ng pakinabang. Siya'y humahanap ng balahibo, ng tupa at lino, at gumagawang kusa ng kaniyang mga kamay. Iginagawad niya ang kaniyang kamay sa dukha. Oo, iniaabot niya ang kaniyang mga kamay sa mapagkailangan. Kaniyang namamalas na ang kaniyang kalakal ay makikinabang. Ang kaniyang ilaw ay hindi namamatay sa gabi. Isang mabait na babae, sinong makakasumpong, sapagkat ang kaniyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga ruby. Ang lingap ay magdaraya, at ang kagandahan ay walang kabuluhan. Ngunit ang babae na natatakot sa Panginoon ay siya'y pupurihin. Bigyan ninyo siya ng bungad ng kaniyang mga kamay, at purihin siya ng kaniyang mga gawa sa mga pintuang bayan. Kalakasan at kamahalan ay siyang kaniyang suot, at kaniyang tinatawanan ang panahong darating. Binubuka niya ang kaniyang bibig na may karunungan, at ang kautusan ng kagandahang loob ay nasa kaniyang dila. Nagsisibangon ang kaniyang mga anak, at tinatawag siyang mapalad. Gayon din ang kaniyang asawa, at pinupuri siya niya. Ang babae na natatakot sa Panginoon ay siya'y pupuri.